Samantala, tumanggap po ng Seed Capital Fund ang apat po na asosasyon sa bayan po ng Tayog noong Sabado, Enero at J sa ilalim po ng Sustainable Livelihood Program or SLP ng Department of Social Welfare and Development or DSWD. Ayon po sa ahensya, layon po ng Seed Capital Fund na suportahan ang benepisyaryo na sa pagpapaunlad po ng kanilang kabuhayan sa pamamagitan ng paunang puhunan na maaaring gamitin sa pagbili ng kagamitan at pagdaragdag ng produksyon o pagpapalawak ng umiiral ng microenterprise. Ang naturang tulong ay bahagi ng programa ng ahensya para sa mga individual at grupong naghahangad na magkaroon ng mas matatag na pagkakakitaan lalo na sa mga sektor na may limitadong akses sa puhunan. Bukod sa seed capital, kabilang din sa mga benepisyo ng SLP ang skills training at technical trainings na gabay upang masuportahan ng maayos at tuloy-tuloy na pagpapatakbo ng mga kabuhayang proyekto ng mga benepisyaryo. IFM News. IFM News. IFM News.